Okay. Provincial road pala dito o municipal road. So, may part dyan na kakaliwa tayo. Siguro man ako. Makita to din yung araw na daro Okay. na siyempre. 2. Nilagapan tayo. Hindi. Basta lagpas na dun sa dinaanan natin. Pag-roll ito, kunana ni Manong Tonik, lalabinos na eh. Sandya. Ayan pala yung mga sandya, oh. Nilagapan tayo. Oh my goodness. Automatic. Anong lalaki? Siguro ka-girl yan. Tatakam na ako. Psychology. Ito naman? 80 lang yan. 50 lang yan. Per kilo dyan. Sagmamanaw. Ay, ano ka na? Wala na yun per kilo. Alin mo ka? Yung green? Oo, mas masarap po. Ano yung per-peraso, Brad? Sige po, 30 per kilo niya na lang po. Pero nudak yung ukis na, di nang Wala. Puro ukis magaya. Ano pa? Ano face, ma'am? Ay, malala. Ano pa? Ano kuya? Matamis kuya? Matamis, pwedeng pang kape. Apa yung per-peraso? Ayo, mahirap din yung per piraso dahil iba-ibang size kasi. Maibos na yung dadakkel. Alam, siyempre pinili na mga pinagamunan. Oo. Ang override ka ta? Hindi sir, sakto lang yung pagkailo ko sir. Siya masyadong ano, override. Kapag override ka sir. Gusto ko yung buong sample eh. Hindi pag ano sir. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito katamis ulit. Ang tagal-tagal. Sarap ni mama mo. Oo, ginamit nung Dito yun eh. ginamit nung ano dito. Maganda nga yung pagka. Bago lang to. Na? Ang mabaguan, dati ano lang i-open siya. Di isang lay, dyan lang yung lay. Oo, dito lang to. Dito lang to na. Nagdagdag po kami mga Oh, nagdagdag. pang next pa lang Oo. Tapos sapot nila lahat yung tubig. Pagkabubuhayin daw nila ng ano. Yan na lang sa. Pipingin na lang. Oo. Pag hindi ka makahuli, Wala kang wala pagkain. kang pagkain. Bahala ka, bayad ka pa. Ano naman po na sir? Ay alimasag na po, po, taho, Kano lang na kayo ng ipon? malalaki. Isang bilao yan, ma'am. Pagin sa baon na lang. Lagyan muna natin yung Dito itabi mo na lang dito. Ano ba yung baon? sa vlog. Ayoko na sa'yo. Nasasakyan mo ba? Problema ka lang sa akin. Ayoko na sa'yo. Bang Ako'y litong-litong. Chutat na yan, madlongan na GG's or Sakit ng
Jay ay asok na. Di na. Ano na? Tuloy mo. Di na natuto. Perfect! Diyan ka na. Kumana Jay in naman? Ano pa? Ah? Baka kurang. Kasya na yung 6? Tinan, meron pa tayo sa puno. Mamitas tayo doon sa baril. Sa limusunan. Yung Ay, sa baril. Ay, iuwi ba? Ba? Ay, gusto mo kainin. Ay, hindi nga, hindi ko alam ang plano nyo kasi. Pwede rin. Anong pwede rin? Kainin natin ngayon. Oh, kasi na yun. Kasi Tapos nga, tinubigat dumagas kayo nito. So wala paglanyo. Kasi na. kasya na? Ay! Magnakad. Iyawid ba? Gayam ka no datoy? Ako naman no... hindi tapo. Kasta lang. Jollibee good. Sino nag-order ng fries? Sino pa? Bakit dito? Isang birbiro ng greno. So susurot ayan. Dati nga time zero. Tapos Ano sino ikaw? na? Wala. Hindi ko akalain ganun yung batang yun. Puro siya talaga. Dayo, lumabas kami pa Apo. Di pa yung death anniversary ng tatang. Ay, 7-2 Panay dito yan. Anak na Yun no. Pag sir kantay man lang. Meron din Ayun na dayay. Di pa panantay oh. Sige pa. Kung nga ro di. Any car. Dahil siya yun. Luwan na. Nagkadumag ang biglang mula nagpisa ako. Hindi ako dahil. SJ Manang. Sige lang. Nawaya pa. Okay. Diretso. Bye. Bueno, panjunag ka nun. Kanta. Ala, nagmayat gayam dito yun eh. Wow. Nice. Ay, mayat. Awan dito na, bye-bye dito ka. Kunani Corina, apay tatayo lang ang mudata ko. Hello. Ito po sa surfing capital of the North. 19. Pudod ka ron. Datang dito na dito kita ko papapanan tayo idi. Oh, nito.
Ay, wala ta... Isi, kaya ta ni... Ang kirot ito. Siya, nakakapit ang